So yun yung kabuuan ng PlastiCount Pilipinas. Bilangin, gawing mas visual yung problema ng plastics para sa mga Pilipino. Dito naman nabuo yung konsepto ng PlastiCount Pilipinas portal. Ang gusto natin, sa isang click mo lang sa telepono o sa cellphone mo, sa mobile app o kaya sa website, pwede mo nang makita sa amang parte ng Pilipinas ang may pinakamadaming nakadepositong plastic. Yung makikita natin sa PlastiCount portal would be like, let's say for example, yung number 1 is yung plastics tracker. So there is a map where you can visualize and easily see kung saan yung mga areas na mataas ang plastic pollution. You can also scroll down at the bottom and you can see a graph view of the data that we have. So meron tayong data dyan on microplastics and macroplastics, classified according to type, according to scope, and nakasegregate na po siya according to the provinces that you want to see. So if you want to access data for Palawan, if you want to access data for Metro Manila, available po yan sa plastic tracker natin. Apart from the plastic tracker, we also have a couple of resources available. Number 1 would be publications. So peer-reviewed publications by Filipino scientists focusing on areas here in the Philippines are also available online and can easily be downloaded or referenced. Number 2 would be yung mga guides natin. So if you want to implement these technologies or these protocols sa inyong mga projects, you are free to check out yung PlastiCount portal to see kung ano yung mga guidelines noon. Meron na tayong proseso, mga makabagong kagamitan at teknolohiya, mga pasilidad kung saan isasagawa ang mga pag-aaral ng mga plastic, at may database kung saan ilalagay ang mga datos na makuha mula sa mga pag-aaral na ito. Pero bahagi lamang ang mga ito sa pagtugon sa problema ng plastic sa bansa. May isa pang mahalagang hakbang na kailangang maisagawa kung talagang hangad nating masolusyonan ang problema. Yung pang-apat na phase na to ay gusto namin na kapag meron na silang datos, paano nila gagamitin yung datos para magkaroon ng isang policy recommendation. Dahil nga lagi nating sinasabi sa PlastiCount Pilipinas project, ang gusto natin ay science-based, data-driven policy making. Gusto nating ma-appreciate ng trainees natin under the PlastiCount Pilipinas project kung paano nagagamit yung datos para gumawa o magbigay ng isang rekomendasyon para sa isang mas pangmatagalang pulisiya na talaga namang gumagana at epektibo. Kung meron tayong 4 na ehensya ngayon, kayang-kaya na natin ngayon magkaroon ng mas malaki pang training programs para mas mapadami yung mga experts natin o yung expertise sa buong bansa at mas makapag-contribute tayo dun sa pangangalap ng datos, pag-iintindi ng problema sa level na sa konteksto ng lokal na komunidad. Trying to also develop some sort of way that people can engage in the counting of the plastics. Of course, we have our citizen science initiatives or volunteering program. It is very important that we know locally in the different provinces or places in the Philippines what type of plastic is abundant in that area. We're doing it so that we can get an idea of what's really running rampant and where could the sources be, so we can identify where the problem comes from. And then after that, we can also look at how can we mitigate these plastics since they're the most abundant. Maganda man ang nasimulan ng PlastiCount Pilipinas, malayo pang kailangang tahakin at marami pang plastic na basura ang kailangang bilangin para tuluyang matugunan ang problema ng plastic pollution sa Pilipinas. Sana maging inspirasyon ito na pwede pala. Pwede pala tayong mag-adapt ng mas makabagong teknolohiya para mas mapabilis yung pag-iintindi natin dun sa problema. Ang hangarin ng proyekto ay magamit natin yung mga teknolohiya at mga impormasyon na nakaalam at na organisa ng project ng PlastiCount Pilipinas para magbigay ng awareness or ng consciousness sa mamamayan natin kung gaano nga ba kagrabe or kalawak yung problema or isang usapin ng mismanaged plastic sa Pilipinas.
Pilipinas. Hangarin din ng project na ito na mas mapaunlad yung partisipasyon ng mamamayan, citizen participation, para mas mapayabong pa natin ang ating teknolohiya. Hopefully mag-increase yung awareness, hindi lang at a wide level like sa NGA level, pero hangad ko na pati yung masses, yung simpleng tao, magkaroon din ng awareness doon sa plastics problem in general. Hopefully, we can get in the Philippine context, really account for how many plastics we are producing and are just being thrown into our environment. And then hopefully, later on, once we have that number and we know what kinds of plastics are really present in those certain areas, we can mitigate the plastics problem using the data that we have in building it into some sort of laws and policies that we can create. So hand in hand with the government, of course. Gaya na nga ng sinabi natin noon, what gets measured gets managed. Once we have that data, doon natin malalaman kung ano yung mga priority actions natin. And that for me is yung parang legacy na gusto kong iabot sana ng PlastiCount Pilipinas. That maybe not just for plastics pollution but for the rest of the problems of the Philippines, meron tayong magagawa na or at least madedevelop na data culture among everyone involved for a better and brighter Philippines.